For today's video, susubukan natin yung mga makeup hack na nakita ko or napanood ko sa TikTok. To start, if you're new here, please click the subscribe button. And para maging updated ka sa mga future videos na aking i-upload, please click the notification bell. So yun nga guys, karamihan na sa atin is na-addict na talaga sa TikTok. Ang dami kong mga nakikitang mga makeup hacks sa TikTok. So sabi ko nga, why not itry ko ito sa aking video sa YouTube? So ito na nga, nandito na tayo and then itatry ko na. Sobrang nagustuhan ko yung mga result na ginawa nila din sa mga TikTok videos nila. I hope magawa ko ito ng tama. And magustuhan ko rin ang result sa aking face. So without further ado, let's get started. So ito yung first. So ito. If you wear makeup, watch. Change your whole routine and try this instead. Moisturize first. Then after moisturizing, take some translucent powder. I think it's 51. So sabi niya dito, umpisahan daw muna natin sa moisturizer. So maglalagay muna ako ng moisturizer sa mukha. I'm going to use this Fresh Skin Love na Tomato Skin na Water Drop as a moisturizer. Lagyan tayo ng kaunti. Wala nang laman. Maglagay daw muna tayo ng moisturizer sa mukha. Yan. So, maglalagay lang muna ako ng moisturizer. Ilagay na natin yung moisturizer sa aking face. For my translucent powder, I'm going to use the Dr. Sensitive na All Day No Sebum Blur Powder. So, yan. Bago po ito, parang nakita ko lang siya sa Watson's. So, para lang tayo nagpupulbo. Ganon. Ganon yung parang sinasabi niya. Kaya naglagay na tayo ng kaunti. Ang next daw natin is setting spray. So for my setting spray, it's organics na Beauty Mist by Ann Klutz. So itatry natin siya. First time ko siya itry guys. So ganito yung kanyang itsura. Yan. So this is, nakalagay dito, long lasting hydrating glowing. So let's try this one. This is 100 ml. So yan. So, ayan. Antayin lang natin siya mag-dry. So, natuyo na yung setting spray na inilagay natin. Ang sumunod daw na ilalagay natin sa face natin is primer. For my primer, I'm going to use the No Shine na mattifier na primer. So, ilagay lang daw natin siya sa ating face. So, for my foundation, I'm going to use this Everbelena na All Day Liquid Foundation. And I'm in a shade Oriental. So, yan. Lagay lang tayo si Tura ng mga 2 pumps. Lagay ko na yung foundation all over my face. And napansin ko guys, ang smooth niya. Hindi siya katulad ng pag naglalagay ako ng foundation before, 'di ba? Foundation, primer muna, tapos foundation, and then ngayon, ang smooth niya. Smooth yung paglagay niya. Pagkalagay ng foundation. Ngayon naman is facelift concealer hack. So panoorin natin kung paano. So I used to do my concealer triangle under the eye. It's a very bright, very dramatic concealer everywhere. With this technique, you strategically place it on the inner and outer corner of the eye going up. So, ang sabi niya, so for my concealer, I'm going to use this Fit Me na Maybelline. I'm in a shade 20. So, ang sabi niya, maglalagay lang daw tayo dito sa may bandang mata. Dito. Yan. And maglalagay tayo dito. Pataas. Yan ang sabi niya. Pati dito. Ayan, ito. Ibi-blend natin siya using a brush. So, yan. Sabi niya ganyan. I-blend lang natin siya.
ito yung nilagyan natin ng concealer and then ito yung wala. So, oo nga guys, oh, nag-lift nga siya. So, i-blend lang natin ng maigi guys. Nalalagyan din natin ng powder. So, same powder na ginamit natin kanina, yun yung gagamitin ko rin for the bake nung ating concealer. Lagi lang ako ng kilay and I'll be right back. Tapos ko nang gawin yung aking kilay. And then, next naman natin is sa eyeshadow. So, for the eyeshadow, I think dito yung hack talaga. So, easiest way ng pag-apply ng eyeshadow sa mga beginners. For every eye shape, color, and age. So, pwede ito. So, yan. So, sabi niya, 3 shades lang yung kailangan natin. Kuha tayo ng bronzer or medium brown matte shade and i-blend natin siya through the crease. So, for this one, I'm going to use the Eevee Advance na Pro Play Palette. And then, kasi saktong-sakto tong mga shade na nandito dito para dito sa eye look na kailangan natin. So, for this one, I'm going to use this. I think this ano daw, this parang bronzer type. This one. Lighter shade lang siya. So, yan. Kulang tayo. I use a floppy brush. And, i-blend lang natin siya sa ating crease area. Sabi niya next is, kuha tayo ng parang gold shimmery. So, this one, going to use this. So, dito lang. Yan. Kuha tayo ng deep brown matte na shade. Gagamit tayo ng smaller brush. I-blend natin siya on the outer 1/3 of the eye. So, for this one, ito medyo dark na shade ng brown. Lalagay natin siya dito. Yan. Yun ang sabi niya. So, parang dito sa may outer V. Parang ipapak lang natin siya dito. So, whatever is left, yun ang gagamitin natin dito sa may lower part. Natin yung kaninang floppy brush para i-blend natin siya. Gagawin ko lang siya sa kabilang eyes ko and then maglalagay ako ng mascara and false eyelashes and I'll be right back. So, yun guys, tapos ko nang lagyan yung aking eyeshadow. Naglagay na ako ng mascara and false eyelashes. So, next hack naman na gagawin natin is ito. So, ipi-play ko na. Alright, so you want to contour your nose without any fillers? So, contouring naman tayo guys. Contouring ng nose ang gagawin natin. So, for the bronzer, I'm going to use this Vice Cosmetics na Aura Contour. And, ang sabi niya dito is, ilagay lang natin siya over my nose. Gamit tayo ng any powder. So, yung translucent powder na lang, yung translucent powder na lang ulit yung gagamitin natin. Gamitin ulit natin ito. Kaninang brush. And i-ano lang natin siya. Parang umit kembesh. Umangos ba? Parang nga kayo nakitang pagtangos. And naglagay pala ako ng highlighter kasi kagaya ng sinabi niya. And then, next naman is, lalagay na rin ako ng bronzer sa aking face. For my blush, I'm going to use itong Vice Cosmetics na Aura Blush na Uploaded. So, ilalagay ko lang siya dito kung saan din ako nag-bronzer. Dito lang. Ayan, pataas lang din guys.
yung blush dito from here pataas. Hindi ko siya sinenter dito kasi para hindi magmukhang malaki yung dito natin or ma-emphasize yung dito natin, itong area na to. So para magmukhang parang lift yung face natin pag ganun ang paglagay ng blush. For my highlighter, I'm going to use this Advanced na Glow Out Highlighter na in a shade Strobe. So, gamit lang ako ng fingers ko. And, ilalagay lang din natin siya dito sa cheeks. Yan, pataas. So, mag-proceed naman tayo ngayon sa ating lips. To contour them, and today I'm gonna show you. First, I use a lip scrub to smooth and plump my lips. Then I take a foundation brush to even out the color and create the base for the lip liner. Then I use a So, yun nga. Wala naman na akong lip scrub. Ayan na natin siya. So, nalagyan ko lang siya ng... Ito yung sponge na ginamit ko kanina. Ano lang din natin siya nung mismong foundation. So, yun. Kuha daw tayo ng brush. And, kunin natin yung contour stick. So, I'm going to use this Eevee Advance na Sculpt and Strobe. So, yung contour. Kuha daw tayo. Ayan. Kuha lang tayong konti. And then, parang i-contour natin yung ating lips. Para ito magmukha atang ano, plump or malaki yung ating lips. So, dahil sa wala akong lip liner na nude, I'm going to use the itong parang eyebrow pencil. Yan. Eh, sa eyebrow pencil na Nichido. I don't know this shade. Hazelnut. Itong shade na to. So, yun. I-outline lang natin yung ating lips. Meron akong isang lip liner dito na parang pinkish-pinkish. Yun yung ilagay natin sa ating lips. My lipstick, I'm going to use this Guerlain na Kiss Sticks na Just Better. So, medyo parang nude naman siya. So, ito na lang ilalagay ko sa aking lips. Para may shine daw yung ating lips, ito ulit na Guerlain na lip gloss yung gagamitin ko. So far, okay naman siya. Maganda naman yung kinalabasan. Yung sa foundation, talagang maganda siya guys. Ang gandang makeup hack nung foundation na yun na maglalagay ka muna ng moisturizer and then translucent powder and then sumunod is yung setting spray bago ka maglagay ng foundation. And then halos lahat ng ating makeup hack is okay naman. So see, sa aking lips, nagmukha siyang makapal. Kinontour natin siya using yung tawag dito, contour stick and also yung ang tawag dito, yung parang eyebrow pencil kasi wala nga akong nude or brown shade ng lip liner. So, yan. And then, sa eyes naman natin, yan, pang beginners talaga yung kanyang tinuro. And dun sa nose, medyo okay lang, pero parang di okay sa akin. Di bagay. Yung ganong hack ng paglagay ng contour sa nose. So, overall naman, okay naman siya. So, that's it for this video, guys. I hope nagustuhan ninyo itong video na ito. And kung oo ang inyong sagot, please give this video a thumbs up. And kung bago ka sa aking channel, please click the subscribe button. And also, please click the notification bell para maging updated ka sa mga future videos na aking i-upload. Thank you so much for watching. Stay safe and God bless everyone. Bye-bye!